Samantala, budget naman sa right-of-way ng mga infrastructure projects sa Pangasinan. Mungkahin ang isang kongresista sa DPWH. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Panawagan ngayon ng isang mambabatas sa Pangasinan ang budget para sa right-of-way bilang simula sa maayos na pagpapatupad ng mga proyektong pang-infrastruktura. Sa dinaluhang pagpupulong ni 2nd District Representative Mark Cuangco, inilahad nito na susi ang kanyang panawagan upang masolusyonan ang pagbaha, partikular sa kanyang distrito. Ipinunto rin ng mambabatas ang pasanin ng pagbaha sa mga bayan na dinadaluyan ng Agno River na karamihan sa tributaryo ay sakop ng 2nd distrito ng Pangasinan. Ngunit lumalabas sa ilang datos na may pinakamababang alokasyon para sa flood control na nasa higit 659 million pesos lamang. Idinetali din ni Cuangco ang suhestyon na idipina sa GPS ang Agno River na may sukat ang lapad, lalim sa bawat lokasyon o bayan na makabuluhan para sa master planning. Inihayag naman ng mambabatas ng katanungan sa Department of Public Works and Highways na kung walang pondo para sa flood control ay paano may papatupad ang kanyang proyekto sa distrito. Sa kabila nito, hangad na matalakay pa ng mambabatas ang iba pang punto ukol dito para solusyonan ang mga problema sa proyektong pang-infrastruktura na nakakaperwisyo sa publiko. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.